Okay, so picture this. Gumising ka ng isang umaga at bigla mong natanong or bigla kang napaisip, who am I? What is the real purpose of my existence? Bakit nga ba ako ipinanganak? And what we intend to do in this world? What are the choices should I make? Should I follow the rules of the society or should I follow the rules that I set on myself? Or should I follow my faith? Hey there, fellow thinkers and curious minds. Nagtataka ka ba kung what makes you, you? Okay? So tara, pag-usapan natin ang isang mundo kung saan nagtatagpo ang filosofiya at ang buhay natin sa kabuuan. Okay, handa ka na bang pag-usapan ng isang roller coaster ride na filosofiya na tinatawag nating eksistensyalismo? God, destiny isn't real. Yes, it is. We all have a purpose. We just need to find it. Existentialism isn't just a fancy term, okay? It's about you being the boss of your life. Like, naniniwala ang mga eksistensyalismo na tayo mismo ang humahabi ng sarili nating kapalaran. You exist first, and then you make yourself, okay? Naniniwala ang mga eksistensyalismo or mga existentialist sa ideyang ang buhay natin ay hindi nakasulat sa isang uri or sa isang particular na libro. Do you want me to tell you your future? No thanks. I choose my own destiny. Or hindi nakasulat na sa ating palad yung ating magiging kapalaran. Kundi, it's like picking your own adventure book in your life, or it's like writing your own life or your own adventure in your own life. So, ibig sabihin, you are taking the wheel para sa iyong buhay. Kung hindi sila naniniwala na merong nagdidikta sa iyong existence sa buhay. Hindi sila naniniwala na merong predestined na purpose na yung ating buhay. Kundi naniniwala sila na tayo mismo ang gumagawa ng meaning ng ating buhay. But hold up. It's not all about sunshine and rainbows pag pinag-uusapan natin ng existentialismo. Okay, so ipasok natin sa ating talakayan ngayon si Simone de Beauvoir. Okay? So isang proponent ng Teoryang Eksistensyalismo. Naniniwala si Beauvoir na ipinanganak ang bawat tao na malaya, okay? Walang preordained divine plan, okay? Tinutukoy rin ni Beauvoir that society, most of the time, or sometimes, puts us in boxes. Nilalagay tayo ng ating society sa some kind of boxes and contain us in some kind of boxes sa kanilang tinatawag na social construct, 'di ba? So, bilang isang babae, sabi ni Beauvoir, mahigpit niyang tinutulan ang ganitong perspective na dapat ang babae is ganito dapat gumalaw, dapat ang babae ito lamang ang buhay, dapat ang babae is ganito lamang ang kaniyang maaabot at makakamtan sa buhay, because that's the social construct of the being a woman or womanhood na isinet ng ating society or ng ating lipunan. She said, or she was like, hey, I am me, hindi dahil sa sinasabi or sa dikta ng aking asawa or ng aking husband or kung anong dinidikta ng aking society, but I am me because it's my choice to be that way. So, yan ang perspective ni Simone de Beauvoir. Okay? So, ang tanong ngayon, paano tayo susuri ng isang akda sa lente ng existentialismo? Okay, pagpalagay natin meron tayong nabasang isang akda. So number 1 na gagawin natin is we have to identify the existential themes or hanapin natin ang mga tema sa akda na tumatalakay sa existential na filosofiya kagaya ng absurdity of life, kagaya ng freedom of choice, kagaya ng authenticity, kagaya ng paglalakbay ng tauhan sa kahulugan ng buhay, and then pay attention tayo sa mga masalimuot na pinagdaanan ng karakter ng isang akda or mga struggles na pinagdaanan niya upang makamtan niya yung meaning at real meaning ng life. So, sa number 1 kanina, ang gagawin natin is titingnan natin yung mga recurring themes na tumatalakay doon sa mga existential
ng mga filosofiya. Okay? Next, number 2. Kapag nalaman na natin ang mga filosofiya or may existential na filosofiya, ang gagawin natin is itong character analysis. What do you mean by character analysis? Susuriin na natin ang mga karakter sa isang akda, and then titingnan natin yung choices sa kanyang buhay, titingnan natin kung ano ang struggles or yung kanyang tinatawag nating internal conflict within that character, at bakit niya nagawa ang ganitong uri ng kanyang choice, or bakit niya ginawa ang itong uri ng kanyang choices sa buhay. So, susuriin natin paano yung isang karakter nakikipagbuno sa existential na dilemma. When we say dilemma is choice between A or letter B. Choice magiging nanay or magiging isang professional. Choice magiging mag-abroad at yumaman, at magstay lamang sa kanyang bansa at magpakahirap. So, dilemma yon. So, existential na dilemma. Choice na ganito magiging single or choice to marry. So, choice na magkaanak or choice na hindi magkaanak. So, existential dilemmas na kanyang naranasan para matamo ang kahulugan na kanyang buhay or yung choice na kanyang buhay. So, susuriin natin yun. Aalamin natin ano pinagdaanan ng bawat character. So, I have this movie na napanood ko last few weeks na pinamagatang Everything, Everywhere, All at Once, na pinag-usapan nila sa isang issue ang existentialism or yung choices ng isang character sa kanyang buhay. You can see how everything is just a random rearrangement of particles in a vibrating superposition. Which is magandang suriin yun at maging magandang springboard yun para malaman natin ang tunay na pakay ng Teoryang Eksistensyalismo. Next, pangatlong gagawin natin is aalamin natin yung intent or mensahe ng author or ng manunulat. So, kung meron tayong idea about the author, so pwede nating pagpunan yun siya ng idea kung ano nga ba yung perspective or intent or mensahe ng author about his art or work. Or kung wala naman is based doon sa kanyang text na sinulat, is titingnan natin kung mayroon bang mga komento or meron bang kritisismo doon sa akdang sinulat ng author sa mga paksa tungkol sa lipunan, tungkol sa inequality, di ba? Kapag merong inequality, is ibig sabihin there is a superior power or superior entity, and then merong inferior entity na sasabi na, hey there, inferior, and then dyan ka lang, and then you should act like this, and then ako superior, I will act like this. So, titingnan niyo natin kung mayroong ganoong kritisismo or puna yung ating author about that ideas or ideas. Next, titingnan din natin kung pinupunan din ng ating author yung kalikasan ng realidad or yung nature ng life natin or ng reality, and then as well as the absurdity of life ng tao sa mundo. Next, kung titingnan natin ang existentialismo, hindi lamang ito nakasulat sa libro or hindi lamang ito basta-basta philosophy, kundi pwede din natin itong ma-apply sa ating real life situation. Lalong-lalo na fast forward to today, okay? Sa amidst TikTok and TikTok trends and Snapchat filters, existentialism is still in the game, di ba? So, we're juggling with questions about identity. Ano ka ba yung identidad ko? Di ba? Freedom. What do you mean by freedom? What do you mean by absolute freedom? What dictates the freedom? Di ba? Yan ang mga struggles natin ngayon. And what the heck means to be real in this crazy interconnected world? Hindi na natin alam kung ano nga ba talagang totoo, because ang daming sasabi, this is the reality, and then ang daming sasabi na this is the reality, and then sinasabi ni existentialism that no, you dictate your own reality. Okay? So, here's the deal. Existentialism is the cool friend or kaibigan natin who keeps asking us, what's the meaning of it all? Okay? It's not just a bunch of old thoughts or philosophies, but it's your BFF or your closest friend who keeps pushing you to figure out who you are. Okay? So, here you go.
Thanks for watching. If you haven't subscribed to my channel, please to subscribe to my channel and hit the notification bell to get notified. And then, when a big climb up 1,000. So, please to subscribe to my channel. I really appreciate it. And remember, life's a puzzle. So, keep hustling and stay unstoppable. Thank you so much and ingat.